welcome to my channel. Today we're going to cook a Filipino dish called Sinigang na Lechon. This will be in Tagalog, so narito ang mga sangkap. Kakailanganin po ng lechon, kangkong, kamatis, sitaw, sibuyas, patis, sinigang mix, talong, okra, at sili. Una, ilagay ang lechon upang ito ay magmantika. Hindi na po kinakailangan lagyan ng tubig o mantika. Pwede nyo pong gamitin ang leftover nyo na lechon dito or umorder kayo ng chopped na lechon kung saan available. Ngayon po, kapag nagmantika na ang lechon, maaari nyo nang ilagay ang sibuyas. Igisa ang sibuyas. Isangkot siya sa mantika ng baboy. Kapag malambot na ang sibuyas, lagyan ng tubig. Pagkatapos ay isunod ang kamatis, takpan at hintayin kumulo. Kapag kumulo na, hinaan ang apoy at ilagay ang talong at okra. Hayaan lamang kumulo. Pagkatapos ay maaari nyo nang ilagay ang sili. Kasunod nito, timplahan ng patis ayon sa inyong panlasa. Pagkatapos ay maaari nyo nang ilagay ang inyong sinigang mix. Kung kayo po ay may sampalok, maaari nyo rin pong gamitin ang katas ng pinakuloang sampalok. Haluin mabuti hanggang malusaw ang sinigang mix. Takpan at pakuluan. Kapag kumulo na, maaari nyo nang ilagay ang sitaw. Bahagyang haluin, pagkatapos ay takpan muli at pakuluan. Pagkatapos kumulo, maaari nyo nang ilagay ang kangkong. Ang kangkong ay maaaring ipatong nyo lamang o kung gusto ninyong haluin ay haluin lamang ng bahagya. Takpan at pakuluan. Yan na po ang huling kulo. Tikman kung kinakailangan uling timplahan ng patis. At luto na po. Maaari nyo nang hanguin at ihain. Huwag kalimutan ng kanin. Salamat sa panonood at sana'y nagustuhan ninyo ang video na ito. Kung kayo po ay subscribe na, huwag kalimutang i-click ang notification bell.